Drive 2019, Digital Rise of Philippine Education. Yan ang tema ng Cyber Expo ng Department of Education sa Philippine International Convention Center sa Pasay City. Dinaluhan ito ng mga guro, mag-aaral at DepEd officials mula sa iba't ibang parte ng Pilipinas. Tampok dito ang mga electronic learning resources na makakatulong sa pagpapaunlad ng kalidad ng edukasyon sa ating bansa. Ipinakilala rito ang ating Knowledge TV, isang device na gamit para gawing smart TV na Wi-Fi at Bluetooth capable ang isang LED TV. Magagamit din ito para ma-access offline ang mga programa ng Knowledge Channel. Nagtayo rin tayo ng booth kung saan nakapaglaro ang mga mag-aaral ng Knowledge on the Go at nakibasa sa library ng ating Basa Bilang project. Mabuting balitang pandagdag kaalaman, dito yan malalaman. Knowledge Now!